What's up na mga paar? So ngayon ay mag-harvest tayo ng mga baby fry. O yung mga anak. So yung mga nandito is sa mas malaking tub para mas lumaki sila. No? So ito yung mga harvestin natin. Dami natin yung harvest ngayon. Dito tayo sa mga 34kb, ayan yung mga fry. Mayroon dito sun kiss. Ayan. Pwede din tayo dito sa mga PKBM natin na unti lang. Pero it's goods naman. No? At least nag-aanak. And dito ay anak. Meron din naman pala sa baba. And dito yung mga fry ng DEM. Fry ng HBRRT natin na pet quality. HBB, AFR. Malimutan ko na yun. So meron tayo dito ng Platinum Tiger Mosaic. Yellow Tiger Mosaic, Bluegrass Fry, meron din HBRRT, yung fry nila. So ba't nga ba natin inuwa? Dahil nga ba pwede nila kasing kainin once na nagutom sila. No? Then meron din tayo dito mga, hindi, so ayun yung alapa. Dito meron din tayong harvestin, 24kb na mga far out natin. Nagsianaka na kasi dito. Kaya yan, it's goods pa rin. Kahit naman tumagal is nanganak pa rin naman, diba? So ito yung ano natin na harvestin. May nanganak kasi dito sa ating yellow platinum. Ay sa platinum gold pala. Yellow platinum gold. So ayun, yung mga fry dyan na yun. Then dito sa lemonade ninja. Meron din. Tapos saan pa ba meron? Ito, dito meron pa pala tayo sa 20 sa EL, ano tawag dito? Dito sa ating PKBM marble, no? Ayan, marami na ulit fry. Sana may mga bilugan dyan, no? Kasi yung mga sumundot na mail is hindi sila masyadong balon, semi balon lang, pero ayan, yung magulang naman, mataba. So yun na mga par, so after ilang minutes, and ayan, na-harvest na natin tong sun kiss. So hindi ko napapakita sa inyo kung paano i-harvest ko dito sa mga to. No? So ito yung PKBM marble, ayan, around 20 din to. Dito sa 24kb, so dalawang batch kasi yun dito pati dun. So marami-rami din tayo nakuha, siguro around 50 to 60. Yan. Tapos ito naman Lemonade Ninja, siguro mga 20 plus lang din. Then ito yung mga flat gold, no? So ito siguro mga 15 to 20 pieces lang din. Then ayan, so harvestin pa natin to, yung mga nasa gapi. So ang harvestin lang naman natin is itong HBRRT natin na Malaysian line. Then itong konting HB Blue Panda. Tapos ano pa ba? Wala na yata tayong harvestin. So ito naman itong mga nandito is itatransfer na natin sa mas malaking lagayan. So anong oras na mga pala, no? Mga para sa mga alas 6 na, so magdidilim na, papadilim tuloy. So mahirapan tayo mag harvest. So ayan, baka transfer na lang to, then dirinisi ko na yan yung mga pwede nang gamitin. So ayun mga par, update ko na lang kayo pag ililipat na sila sa lagayan. Ito na yung harvest natin lahat mga par. So wala na tayong harvesting pa. At meron pa naman pero nasa labas. Pero dahil nga paggabi na mga par, pagpatuloy lang natin sa ibang araw, no? Dahil hindi lang naman ito yung ginagawa natin. Kaya ayan. So ito yung mga harvest natin mga par. So napakita ko na sa inyo to, so, pero pwede na naman natin ulitin. So ito yung PKBM marble. Ito naman yung sun kiss. Ito yung 24kb. Ito naman yung Lemonade Ninja natin, no, mga par. Then ito yung flat gold. So sa gabi, dalawang string nakuha natin. So ito yung HBRRT na Malaysian line. Then ito yung dark blue panda. So ayan, sobrang dami nila mga par. So samahan nyo ako ilagay sa lagay itong mga tono. So tara.
itong blue panda naman natin, no, mga kapal. So dahil nga around ito around 1 week, no, dito natin sila ilalagay. Wait, lagyan natin ng flash na makita natin. So dito natin sila ilalagay sa may tub. So itong tub na to ay napaglagyan na rin natin ng blue panda dati. Pero dahil gabi na or paggabi na, boost na agad natin sila, mga par, kasi hindi na natin sila kailangan i-acclimate. Ayan, sana lumaki sila dyan at gumanda, no? At para mabenta agad natin. So next, so ito yung next natin, mga par, itong flat ay marble PKBM. So itong marble PKBM natin ay dito lang naman nakalagay. So dito lang din natin sila ilalagay. Now acclimation na rin, mga par. Diretso ano na yan, baba, kasi hindi naman sila maselan, kasi ito lang naman yung tank na yun. Tapos ito din naman yung tank na pinaguna natin sa kanila. So next, to 24k PKBF. So nasa reptab yung mga kapatid nito, ano. So ibang batch. So lagay natin sila sa batch na yun. Ito sila, mga parang dito. Ayan. So malabo yung tubig, pero meron naman silang pump. May lagay na natin ito dito. Ayan. Solid. So baka sabihin nyo, papalitan ko na rin yun ng tubig sa susunod. So next, so next is itong sunfish. So kakunti lang naman to. So ilalagay natin siguro to sa basa batsyala lang, no? Kasi kunti lang naman. Kasi pag sa reptabag ito, mga ba, baka hindi nila makita yung pagkain. So dito natin ilalagay batcha na use na rin, pero malinaw yung tubig. Ayan, then takpan natin siya ng ganito para hindi sila, oops. So takpan natin sila ng ganito para kinabukasan ay hindi sila matunaw, no? Ayan, so ito open na open, ganito lang yun. Yeah. So next, so next natin is itong HBRRT, no? Meron tayong use na rin dito, nalaga yan, ready to use. So dito natin ilalagay yan dito. Dito. Ayan, use na yan. At yung water quality is good, kasi may mga lumot na rin. Sana ilumangay sila dyan ng malupit. So next, so dalawa na lang to, Flat Gold and Lemonade Ninja. So yung Lemonade Ninja at Flat Gold is nandun sa pinakdulong reptab. Dadalhin pa natin to dun. So yeah, dito na tayo. Dito yung Lemonade Ninja natin dito sa may matataas na rin na batch or mas malaki. Ayan, nalapag na natin sila. Ayan. So yung Flat Gold naman is meron dito yung Flat Gold din. So hanapin natin yung rest na Flat Gold na lagi. Ay, dito pala. Dito na lang natin lalagay. Ayan yung iba natin Flat Gold. Hindi ako masyado lang maliit, pero sasabay na yan. Ayan, at sana yung magsilaki yan sila, no? Update ko kayo dito sa Flat Gold natin pag dumami na. So yun lang, no, mga par, maraming maraming salamat sa panonood at gabi na. So sa for more update dito sa ating fish backyard, no, mga gabi balon natin, please like and subscribe. And sa mga gusto magpa-shoutout dyan, no, i-shoutout ko kayo
So, ito yung mga shoutout natin for today's video.